Welcome to my YouTube channel. Gusto mo bang mag-livestream sa YouTube gamit ang mobile phone mo? Pero ang problema mo, wala pa sa 1,000 subscriber ang YouTube channel mo. Dito sa tutorial na ito, ituturo ko sa iyo kung paano ka makakapag-livestream sa YouTube kahit wala pa sa 1,000 subscriber ang YouTube channel mo. Panoorin mo ang tutorial ko at pagtapos nito makakapag-livestream ka na gamit ang mobile phone. Pindutin nyo ang Play Store at pagtapos i-type ang Prism Live Studio at i-download ito. Pag na-download nyo na ang Prism Live Studio, i-click nyo lang ang Open. Dito mag-sign up kayo ng email para ma-register yung email account na ginagamit ninyo sa YouTube channel ninyo. Just click or pindutin lamang ang Google. Then mag-create kayo ng username and password. Once nalagay nyo na ang email account niyo at nakakreate na kayo ng username and password, click Create Account. Just click OK and also Allow kapag may lumabas sa cellphone mo. After that, i-click nyo lang yung plus sign na merong yellow color na background. Then click YouTube, then connect to YouTube. Dito, ang ilalagay ninyo is yung Google account email ninyo na ginagamit ninyo sa YouTube channel ninyo. After nun, kailangan nyo i-enter yung password ng email account ninyo sa Gmail. After mong ma-enter yung password ng email account mo, just press OK. Then may lalabas na gato Prism Live Studio want to access your Google account, just press Allow. After nyan, pupunta ka sa Gmail account mo.
Meron darating na email sa Gmail mo na security level na pinapayagan mo ang Prism Live Studio application na gamitin ang Gmail account mo. Just check activity. And yes, click yes. Then continue. After nyan, open mo ulit ang Prism Live apps mo sa mobile mo. Click mo yung ready. Enter mo yung title ng live stream mo. After mo ma-enter yung title ng live stream mo, nasa iyo kung gusto mo maglagay ng description. Pwede namang wala, pwede din meron. Double check mo lang kung nakakonect ka sa YouTube. After nyan, click mo yung Go Live. Once na-click mo na yung Go Live, maghintay ka lang ng ilang minuto at automatic makakapag-live ka na gamit ang mobile phone mo. Mapapansin ninyo sa upper right corner, hindi ako naka-sign in sa YouTube channel. Ayan, gamit ang mobile phone mo, pwede ka nang mag-live stream sa YouTube anytime. Gamit ang Prism Live Studio application. Mapapansin mo sa live stream ko sa mobile phone ko, meron na akong isang viewer. Sana may natutunan kayo sa bago nating tutorial at nakatulong ako sa inyo. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, just click subscribe, like, also click the bell para updated kayo sa susunod na mga video ko.